Hello guys, good afternoon. So, mga angket. Ade, kakauman ko la parigo. So, ako la na yun na makitang kaya kung duwa nga baby at to na nga turog. Tapos, kakulop, nandakop tinggaw ako ng asawa. So, ade, nangangam sini, tinggaw. Naman. Marasay ni kun maharang-harang siya pero wala ko lang ako ni harang kay paraan kabataan makakaon. Kon siya tinumkan pero style siya adobo. Pinakupsan sa lubi. Kaungkit. Marasay ni siya. Ini natin gaw sa kanila. Danaw. Bye-bye.